Nasa Lantang Evacuation Center naman sa La Union in inspeksyon. Para sa detalye kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Ininspeksyon ng pambansang pamahalaan ang isang evacuation center sa La Union na nasira ng bagyong Emong at lalo pang naapektuhan ng bagyong Uwan. Tiniyak ng inspeksyon na maipagpapatuloy ang tulong para sa mga pamilyang lumikas at masuri ang kalagayan ng pasilidad. Kasama sa pagsusuri ang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng mga apektadong residente. Bahagi ito ng patuloy na hakbang ng pamahalaan upang palakasin ang disaster response at proteksyon sa mga komunidad sa rehiyon. Kasama mo sa FM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.